Matapos na mabilang ang lahat ng mga boto sa mga lokal na pwesto, naiproklama na ang ilang nanalong kandidato para sa local positions sa mga lungsod sa Metro Manila. Sa Quezon City, wagi si incumbent Mayor Joy Belmonte laban sa kanyang mahigpit na katunggali na si anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor. Habang nahalal naman muli na vice-alkalde ng QC ang katandem ni Mayor Joy Belmonte na si Gian Soto. Sa Valenzuela City, nanalo naman sa pagiging mayor ang dating congressman ng lungsod na si Wes Gatchalian. Gayon din ang running mate nito na si Lori Natividad Borja. Tinalo naman ni dating Vice Mayor Jenny Sandoval ang halos dalawang dekadang pamumuno bilang alkalde ng Pamilya Oreta sa Malabon City. Naungusan ni Sandoval ang katunggaling si Enzo Oreta. Nanalo naman sa pagkaalkalde ng Navota City ang kapatid ni Mayor Toby Tiangco na si John Ray Tiangco. Kusang loob naman na tinanggap ni dating Congressman Egay Erice ang pagkatalo laban kay Along Malapitan bilang mayor ng Caloocan City. Naiproklama na rin kanina ang pagkapanalo ni incumbent Pasig City Mayor Vico Soto na malaki ang agwat ng nakuhang boto mula sa kanyang kalaban na si Iyo Bernardo. Nanalo naman bilang vice-alkalde ni Mayor Vico ang dating basketball player na si Dodot Jaworski. Sa lungsod naman ng Maynila, panalo sa pagiging alkalde ang dating vice mayor na si Doktora Hani Lacuna Pangan. Si Lacuna ang kauna-unahang naihalal na babaeng mayor ng lungsod ng Maynila. Wagi naman sa pagka-vice mayor ang kanyang running mate na si Yul Servo. Sa Mandaluyong City, nanalo naman sa mayoral position si Benjamin Abalos Sr. Mananatili namang alkalde ng Marikina City si Mayor Marcy Chodoro matapos niyang manalo laban kay dating Congressman Bayani Fernando. Balik rin sa pagiging mayor ng Taguig City si dating 2nd District Representative Lani Cayetano, maging si San Juan City Mayor Francis Zamora at Pasay City Mayor Emmy Calixto Rubiano. Nanalo naman bilang alkalde ng Parañaque City si Eric Olivares. Naiproklama na rin na bagong mayor ng Muntinlupa City si dating Congressman Rufy Biazon. Habang nagwagi naman sa pagkaalkalde para sa huling termino sina Las Piñas City Mayor Imelda Aguilar, Mayor Abby Binay ng Makati City at Pateros Mayor Miguel Ike Ponce. Mula sa 16 na syudad sa Metro Manila at isang munisipalidad, 8 sa mga nahalal na alkalde ang nagmula sa kilalang mga angkan ng mga politiko. Habang 7 naman sa kanila ang re-electionist at muling pinagkatiwalaan ng taong bayan na mamuno ng isa pang termino. JP Nunez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.